Paki-explain po sa amin ang proseso po ng pagtanggap ng pera. Kasi at the start of the year, so halimbawa po, last year, ang premium subsidies ay 60 billion, tama po, para tama po, 40 billion pala. 40 para sa, for this year, 40 billion para sa premium subsidies, and then another 20 para sa benefit expansion. Nung January 1, natanggap ninyo ang SARO. Or start of the year, natanggap ninyo ang SARO? Para sa premium subsidies? More or less, at the start of the year, kailan ninyo nakuha ang cash allocation para sa 40 billion? Mr. Chair, the process is that we have the JAA and then PhilHealth will gonna bill DBM for the indigent. Yes, but do you get that at the start of the year, more or less? More or less po, opo, dahil First sa bibigyan ng quarter. SARO. Sa first quarter, more or less, nakukuha nyo na ang cash? Yung cash, Mr. Chair, kung Stella ay no-receive namin sometimes in first week of October. Tama? Mga first week of October, Mr. Chair. So may delay ng ganong katagal? Opo. So, Because may mga billing pa and then proseso, verification, and labas ng SARO based on the SARO. pero binabayad sa inyo yung buong 40 billion para sa premium subsidies? As I mentioned, Mr. Chair, kung Stella, 9 billion lang ang 9 billion pa lang? Apo. Okay, Apa. so yung may so yon ay more in the last 2 years, how long does it take for DBM to pay the full amount? Mr. Chair, kung Stella, the previous years, aside from 2023, ito po ay talagang halos bayad po yan. Nearly 100% po yan. Based sa GAA and Nakakabayad NCA. naman? Opo. Nakakabayad naman? Opo. Okay, so naitatawid ninyo yung kawalan ng premium subsidies. So in effect, nakaka-operate kayo up to October na walang natatanggap na kahit piso from the government. Parang ganon. Yun ang realidad. Yes, Mr. Chair. Okay. Because again, one fund concept. Yeah, so even if on paper, dapat January 1, binayaran na kayo ng gobyerno, but because of certain inefficiencies in paying government to government, in reality, binayaran kayo October na. So talagang tinawid ninyo ang sarili ninyo, parang kayo na zero subsidy din from January to October. Parang ganun po. Tama po? Yes, Mr. Chair. In other words, itong pagka-zero subsidy natin sa 2025 ay kayang-kaya nyo talagang itawid ang sitwasyon na yan sa dami ng pera natin. Yes, Mr. Chair. Okay, salamat.